ikinansila yung kay pastor eh. So pwede itong gamitin sa iba ring mga politiko oh. na merong mga kaso pa lang, even if they are not convicted, simply because there is already a precedent. And if we will do this, then uh, might as well amend the law on the matter. They believe that if you are a good citizen, you have the right to defend yourself and inherent in that right is the right to bear arms and uh, we copied that here in our country uh, why do we need that uh, we need that also for self preservation for self defense and it is actually in times like this no like for example if we refer it to pastor apollo Sikibuloy, na may mga panahon talaga na medyo umuulan yung buhay mo at maraming threat sa iyo. Diyan mo kailangan 'yung mga baril mo in order to defend yourself against haters against uh, political supporters of the other brands who are uh, not in the right mind who may attack you. So supposedly ngayon kailangan sana 'yung uh, instrument of protection ni pastor. Pero marami kasing issue So para mawala yung mga issue, sino render na lang maski hindi legally required sa amin paningin. Actually, last May 2 of uh, 2024 in the morning, no, uh, after we received the uh, resolution from General Marbil um canceling the LTOPF of uh, Pastor C. Kibuloy, uh, the kingdom leaders uh, decided to surrender the remaining five uh, firearms of Pastor Apolosio Kibuloy, no. Uh, we want to uh, Uh, clear the issue na hindi po 19. Matagal na po na transfer yung 14 sa ibang tao. Duly recorded po ito sa uh, Firearms Office po ng PNP. And uh, lima lang po yung uh, naiwan in the name of Pastor Apollo Sikibuloy. And even if we do not believe of the necessity to surrender it, But to erase in and all issue on the matter, uh, Sinorender po yun para mawala yung haka-haka uh, na may private army si Pastor, na armed and dangerous po siya. So sino render yun. At saka hindi po may it yung pag-surrender. Maybe there is a little problem uh, on the part of the government no? uh, concerning uh, their uh, communication uh, internally. But uh, the truth remains, um, it was as early as May 2 that we surrendered the said firearms. Kasi uh, sa mga balita, pinipilit nila, attorney, 19. Lima lang pala talaga. Yes, lima lang. Ang iba po ay duly covered with uh, uh, legal papers. It has been transferred to uh, different persons already. Oh, kasi, kasi parang ang lumalabas ngayon, attorney, at sa pahayag ng isang senador dyan, na parang pag may baril ka, masama ka. Paano bang concept uh, para bang concept niya attorney? Well, uh, actually the right to bear arms, we copied that from America, no? It is a sacred right in America kasi yung mga Americans in the past, no? Even until now, um, they believe that if you are a good citizen, you have the right to defend yourself. And inherent in that right is the right to bear arms. And uh, we copied that here in our country. Uh, why do we need that? Uh, we need that also for self-preservation, for self-defense. And it is actually in times like these, no? like for example, if we refer it to Pastor Apolo Sikibuloy, na may mga panahon talaga na medyo umuulan yung buhay mo at maraming threats sa iyo. Diyan mo kailangan yung mga baril mo in order to defend yourself against haters, against uh, political supporters of the other brands who are uh, not in the right mind, who may attack you. So, supposedly, ngayon kailangan sana yung uh, instrument of protection ni Pastor. Pero marami kasing issue. So, para mawala yung mga issue, sinorender na lang, maski hindi legally required sa aming paningin. Tsaka yung issue attorney ng mga private army, ano bang paglililaw natin dyan? Meron <laughs> ba tayong ganun? Kaya nga, natatawa po kami, uh, we want to clarify this, no? Um, there is no private army in the kingdom of Jesus Christ. Ang army lang po is army of warriors of prayers, no? Uh, army of warrior, prayer warriors. Pero wala pong army na armado na may mga armalites na may mga point uh, 45 or 9mm wala po. Uh, maski pumunta kayo doon sa JMC uh, compound namin or doon sa Tamayong wala pong mga army. May mga security guards doon, tatlo siguro, at ang dala siguro noon na uh, parang isang anong tawag dito 45 eh uh, kailangan naman 'yan sa isang uh, business establishment po. Oo. Okay. Tsaka pag-reservice ba, attorney, private army ba yun? Uh, hindi rin, hindi rin. <laughs> Kasi... Uh... Di ba, sa paggagamit ng gobyerno yan, pagpanahon ng pangangailangan. Yes, yes. At yes. lahat tayo entitled na maging AFP-reservist. Yes, yes. Uh, required by law nga yan eh. Uh. Uh, in times of uh, national emergencies, like for example, if we are uh, invaded the reservist can be called upon to serve the country. And uh, it is uh, required uh, from all citizens. No, uh, Kung kaya nga may ROTC program tayo uh, noon, naging voluntary, pero I do believe na kailangan din yan ng ating bansa. And kung may mga reservist, hindi yan ibig sabihin na private army na po yan. Mm -hmm. Saan kaya galing itong impormasyon ng isang senador dyan? Ah, na mali-mali, panay paninira talaga. Eh. Alam mo na, pag nagsalita ng attorney, walang sasabihin maganda. Panay paninira. Oo nga, oo nga. Yung nag-suggest lang siya na ikansila yung LTOPF eh, under Section 39 of the Comprehensive Firearms Act, eh, hindi po pwede ikansila yan unless the person is already convicted. Eh, ang ginamit ng PNP, Section 4G. Eh, yung Section 4G, kailangan aplikante ka pa lang. Pwede i-deny yung application mo if you are facing a case in court. But in the case of Pastor Apollo si Kibuloy, hindi naman si aplikante na grant na po yung kaniyang uh, kanyang uh, LTOPF. Pero, lo and behold, because of her suggestion, eh, na nga yung uh, LTOPF ni Pastor Apolo Sikibuloy. Meron naman pangalawa ngayon. Mm. Ipa-cancel daw yung passport niya. Uh, takot ko naman dito eh baka i nga naman yung passport ni Pastor. Eh, kung tingnan natin yung batas, yung uh, passports law, no? Um section 10 thereof, yung tatlong grounds for cancellation of passports require court order, no? Conviction yung pinakauna. O pangalawa rin, may court order dapat bago mo siya ikansela. Ang takot ko dito baka i-cancel na naman yung passport ni Pastor. So, uh, I do hope and pray that we will stick to the law. Uh, what is provided for by law, we should uh, adhere to it because it is the law of the land. The that senator perhaps even helped in crafting that law and now he she is um, advocating for the violation of the law. Si Padre Edvar po, may mga katanungan. Attorney uh, Manggabii, e. kung ganito yung magiging uh, naratibo, kung susundin si, pangalanan na natin, si Senadora Rais, Reza, Risa Reza Anteberos, eh lahat na lang siguro nang may kaso, hanapin, lalo na yung mga politiko, kasi may mga politiko din na may kaso, mga leader natin, tapos hanapin natin kung meron silang baril at ipakansila din para patas lahat. <laughs> well, actually, this can be made as a precedent. No? Mm -hmm. I, I hope and pray because we filed a motion for reconsideration with the pnp before uh, general marbil. and we cited that that uh, perhaps uh, um, it is not correct to use section 4g mm -hmm. because section 4g of the comprehensive firearms act refers to an applicant. Ikinan sila yung pastor eh. So pwede itong gamitin sa iba ring mga politiko Oo. na merong mga kaso pa lang, even if they are not convicted, simply because there is already a precedent. And if we will do this, then uh, might as well amend the law on the matter. Oo. And uh, pati rin yung sa passport. Kung may mga kaso pala, pwede na pala diretso na uh, bawiin yung uh, passport. Dapat hindi lang nasi-single out kung si Senator Risa. Uh, precisely, precisely. Uh, I am concerned, no? Just because Senator Risa Hontiveros um, wrongfully advised this, I say wrongly advised this because it is really wrong because if you base it under Section 10 of the Passports Act, um, it's not really correct to uh, cancel a passport even if there is no uh, conviction yet. But if This will be done, again, this will be, again, a precedent that even if you are just facing a a, a case in court, your passport will already be canceled. I do hope hindi po sana mangyari Apo. ito. Attorney, oh. uh, nakababahala po ba na ito dumaan sa tamang proseso ang uh, butihing pastor para makakuha ng lisensya, para makapagmay-ari ng uh, baril, at nakasaad naman doon, di ba? May mga, anong tayo, class ba yan? Yung parang level na hang mm -hmm. hanggang saan, hanggang kailan, kung ano yung... Uh, lisensya mo, kung ilang baril yung pwede mag-may-ari. Uh, Mas nakakabahala ba ito na ito, ko-questionin, ito, sumusunod nga ito sa batas. How much more yung mga loose firearms na yan na parang dito, madaling matres eh kasi na nag-kumuha uh, ng uh, lisensya. Pero yun nga, nakakabahala ba sa tingin mo ito sa mga meron ganito rin ng mga lisensya? Yes, yes, nakakabahala po ito kasi uh, meron naman tayong batas pero hmm. hindi natin sinusunod. Eh, sabi natin, isa batas natin ito. Eh, si Pastor Apollo Sigibulo is a man of the law mm. and uh, he wants to follow the law. He applied accordingly and he was issued a firearms license and then he followed the law and then dahil lang sa suggestion ng isang senadora, hindi na nasunod yung batas. Eh, nakakabahala po ito kasi marami namang mga politiko na may mga kaso ngayon. Eh kung mag ano din tayo, mag advocate na oh itong politiko na ito, may kaso ito. Dapat uh, wala na siyang baril, ipakansila yung kanyang uh, LTOPF uh, dahil sa uh, president na ginawa nila kay Pastor. Nagtata mm ka -hmm. oh. Nagtataka lang ako attorney kasi yung lumabas ng balita na nag-surrender itong uh, uh, mga baril ni Pastor na lima tapos yung na, yung labing apat ay naibigay o na, ibenta na Uh, ang pagka-report is ano eh, uh, hinati pa eh. Ngayon, report na ganito, tapos the next na naman, hindi inisa. Parang nako question natin, pero kung babasahin mo naman yung uh, press release ng uh, mismong uh, uh, PRO-11, nando nakakompleto yung ano. Pero yung pagkaka-report, eh parang hinati pa. Mm -hmm. inutay-utay yung uh, pagre-report. So, nandun yung perception na talagang mayroong ganito para uh, madungisan yung imahe ni uh, Pastor Apollo. I agree with that. Parang may political touch nga. Mm -hmm. uh, Maski sa report, kompleto naman doon, pero yung angling ng report ay medyo hindi ata maganda. Na 19 daw, tapos highlight tapos relate it with the fact that allegedly he has a private army and that he is armed and dangerous as if to create in the minds of the Filipino people that he is indeed uh, ano armed and dangerous and that uh, he has a private army which is not true sana naman po kung magreport tayo buuin natin para wala naman pong false uh, news or uh, fake news po uh, hmm. hindi po 19 lima lang tapos na report na po agad 'yon after we received the uh, ruling. Regardless of our belief and our legal stand that the ruling of General Marbil needs to be corrected, pero sino render para wala nang uh, masabi. Sa pagkakaalam mo uh, attorney, patungkol dyan sa private army. Malimit sino ba yung merong mga ganyan at uh, ano yung epekto niyan mas Marami ka bang mahihikayat na mga kaanib kung meron talagang private uh, army kasi si Pastor yan yung uh, uh, kanilang uh, paratang yet milyon-milyon ang naniniwala kay Pastor kung ikaw may private army may tendency na hindi ka kumbaga matatakot ka na umanib sa grupo na yan Oo, oo nga eh kaya, kaya nga nagtataka ako bakit uh, they are trying to sell that to the public when in truth and in fact that's not true kasi kung totoo yan eh sana hindi umabot na ilang milyon yung mga mi po ni Pastor Apolo si Buloy and he's a well-respected person so I do hope and pray na yung, yung ating madla hindi ka agad maniniwala kasi hindi po talaga yan totoo. And uh, kumbaga dito kay uh, Pastor Grabe yung uh, akusasyon nila, yet doon sa mga nagdadala ng armas na malina na New People's Army, CPP, NPA, NDF, ay hindi nila mahimok na, oy, i surrender nyo na yung inyong mga baril dahil hindi kayo ang tunay na mga sundalo. Totoo po 'yan. 'Yan eh, dami niyan sa mga bukid-bukid na wala namang mga lisensya 'yung mga baril nila. Uh, sana 'yun po ang uunahin ni uh, Senator Hon na she will make a call to all those uh, people, uh, especially 'yung na-mention niyo po, uh, na isurender 'yung mga sigurado ko na unlicensed firearms po nila. Hindi 'yung sumunod sa batas eh klaro naman sumunod siya sa batas, uwi na la pa, yung kinansila pa yung kaniyang license to own po. Mm, -hmm. mm -hmm. Tsaka naging kalaban niya ng uh, military. yung mga nababanggit natin, si Pastor, talagang uh, uh, saludo din yung uh, mga military officials sa the way sa kanyang uh, pamumuno.